Inilunsad ng Knowledge Channel Foundation at Insular Foundation ang dalawang bagong episodes ng Estudyantipid sa Makati High School. Dinaluhan ito ng mga estudyante at mga kinatawan ng DepEd Makati. Ang Estudyantipid series ay ginawa para sa grade 9 na panlipunan para ito sa mga bata at para sa mga teachers nila. Gusto natin ang mga teachers ay may magamit ng mga videos para mas ma-engage ang mga bata. Insular Foundation is actually the corporate CSR arm of Insular Life. Foundation has been in existence since 1962, and ever since then, the advocacy of the foundation has always been education. Okay, makakatulong ito sa mga estudyante kasi magiging practical yung application nila sa value ng financial literacy tsaka kung paano nagagamit yung economics, hindi lang sa pag-aaral nila, kundi sa overall impact ng kanilang buhay. Tinatalakay sa dalawang episodes ng Estudyantipid ang matalinong paraan ng pag-impok at pag-invest. Nakisaya rin ng mga lead stars na sina Sharlene San Pedro at Jairus Aquino na gumanap na mag-best friends na sina Marla at Jordan. Basta balitang pandagdag kaalaman, dito malalaman yan. Knowledge Now!